nasa linya na po ang attorney ng pamilya Dasera. Walang iba kundi si Atty Bricks Reyes. Atty Bricks, good morning po, sir. Good morning, Mr. Folo. Opo, si Erwin Tulfo po ito, sir. Live tayo sa Radyo Pilipinas at live po tayo sa PTV. Yes, sir. Meron daw ho kayong sasabihin, Atty Bricks. Yes, so, tungkol sa kaso ni Christine Dasera. Yes, sir. Yung flight stewardess nga namatay noong January 1st. Opo. I think alam niyo naman yung mga circumstansya ng kaso noon. Yes, sir. That she was with several men inside the hotel room and eventually she passed away. And one of the problems right now, may ongoing inquest pero yung Office of the City Prosecutor ng Makati naglabas ng isang resolution niya binabalik sa police investigators for further investigation dahil sang dami pa yung mga additional supplemental affidavits nga sinasubmit ng mga police at saka ang dami ng mga respondents, all in all about 10 or 11 of them nga pinagbigyan muna sila ng preliminary investigation. Pero yung importante nga, i-share ko sa mga listeners mo kasi wala pang may nakaalam nito, Mr. Tulfo. Sige po. Kahapon, mayroon kaming conference with the PNP, yung pamilya Dasera, and the PNP top brass met here at Dampa sa Green Hills, San Juan City. At saka dito sa meeting with Police Chief PNP Sinas, nandito rin yung medical legal officer, si Dr. Michael Sarmiento. Alam mo yung problema ng kaso namin is yung mga certificate of death at saka medical legal report ni Dr. Sarmiento. Para sa amin, we disagree with these findings because it does not match with our own findings. So what is the main problem? The main problem is Dr. Sarmiento is alleging na she died of natural causes. Itong tinatawag yung ruptured aortic aneurysm. Pero nung tanungin ko siya during the meeting in the presence of the PNP top brass, ano bang proseso mo? What did you do before you made that medical legal examination? He admitted before the PNP top brass nga pina-embalm niya muna. He ordered the embalmment of the body without the conformity of the family because yung pamilya galing si General Santos. Sinagsasabi kami sa kanya, hintayin niya muna. Hindi, pina-embalm niya muna. Pagkatapos, after the embalmment na siya, nagawa ng medical legal report niya, examination. And that is very irregular. So, dapat nauna yung medical legal before the embalmment. Tama. So what you're saying, Atty Bricks Reyes, inimbalsamo muna yung bangkay ni Christine bago siya nag-imbestiga or it went medical legal process or autopsy. Exactly. Attorney? Exactly. Di po ba dapat unahin muna yung kung pagdating ng bangkay doon bago man i-imbalsamo, dapat suriin muna? Di ba dapat ganon? Yes, dapat yun. That is common sense. And that is if you are a physician, an expert in medical legal, which he is because Dr. Sarmiento is a medical officer of SOCO. I'm sure nga marami na siyang kadaver nga na-examine. Bakit mo pa-embalm before mag-medical legal ka? Naalala ko kahapon, Atty Reyes, sabi po, nakausap ko si Dr. Raquel Fortun, isa pong forensic pathologist sa ating bayan, ay mahirap na raw makakuha ng mga ebidensya kapag ang isang bangkay ay naimbalsa mo na dahil wala ka nang makuha ng mga fluids or maski na toxicology, ay mahirap na raw. Kaya itong gagawin ng NBI, medyo mahirap na ito. Second autopsy. Kaya nga, nung nag-follow up question ako sa kay Dr. Sarmiento, in the presence of the PNP top brass, the family of the Daseras, and I asked him point blank, Dr. Sarmiento, let's get all the facts in order. Nauna ba yung embalmment bago kang mag-medical legal examination? At saka inadmit, sabi niya, yes. And then PNP Chief Sinas mentioned may lapses dito.
Bakit Okay? daw ho, sir, ganun ang ginawa niya? He should have Hindi known dahil maintindihan. siya po Hindi ay maintindihan. I think wala he's siyang the... explanation nung tinanong. I I'm sure think may nagtanong sa kanya na bakit mo inimbalsa mo muna bago mo sinuri. Hindi, wala ho nagtanong sa kanya ng ganon? kaya embarrassing na yung sitwasyon niya doon, and if you have an opportunity, Nako. sana matanong niyo siya para ma-explica niya ano ang Tinatawagan ginawa ho niya. namin kahapon pa, hindi ho namin makontakt. Oo. Si Colonel Either, Sarmiento. para So sa ano ho amin, ang reaksyon ng PNP top brass na General Sinas nung General marinig ho Sinas ito? said, General Sinas was very clear, may lapses tayo dito. Nako. Oo. Yun ang So, problema ngayon. that is why we're having some difficulty initially because So- of his certificate of death yan, natural causes. Tapos yung medical legal niya, paano siya gumawa itong medical legal embalsamado na yung katawan? So, At saka when I asked a follow-up question, Oo. sabi ko, Dr. Sarmiento, were you able to recover some blood samples so we will be able to examine whether there were drug contents in the blood? Sabi niya, wala nang available blood because na-embalsamado na. The idea that for me is an admission of not only gross negligence, pero gross incompetence yun. And we are asking the PNP now, we're filing a complaint against him that he be relieved from SOCO immediately. This person, this medical legal examiner is incompetent or maybe nagpapakunyari nga incompetent lang siya. Okay. Ayun ang unang balita nga hindi pa alam ng lahat. So, And I think it's worth discussing because it will affect the mamaya ho, case. it will be picked up by major news networks, pati ho sa amin sa Ulat Bayan sa PTV. Babalita ho namin yan. Ano na ho ngayon plano ninyo na sumablay itong, hindi talaga 100% na, are you saying na huwag paniwalaan yung medical legal report ni Colonel Sarmiento ng SOCO dahil mukhang hindi niya sinunod ang tamang proseso bagkos inimbalsamo niya muna bago niya sinuri ang bangkay? So, hindi pwedeng pagkatiwalaan, attorney? Correct. At saka hindi niya hinintay yung pamilya for embalmment. You usually wait for the family and they were on the way from General Santos. And he could not even wait for them. He ordered the embalmment kagad. So, without the permission of the family, inimbalsamo na nila yung bangkay. Tama? Correct. Yes. Alright. Ano ba ang tamang proseso pag mga ganito, sir? Aantayin po ang pamilya. Dapat may representative ang pamilya dyan? Yes, may representative ang pamilya because siyempre gusto rin ng pamilya malaman anong nangyari sa anak nila. And that is... Basing on your statement, sir, parang natutunugan ko, nagdududa ho kayo or parang can you say na there is a cover-up here? I think that is an angle that has to be investigated. Dahil sa isa pang problema namin, in the police investigators, more particularly Corporal Louis Lopez, originally may tatlong suspects nga pumunta sa police department at saka siyempre dapat imbestigahin sila mismo kasi nandun man sila sa kwarto ng doon nangyari namatay si Christine. Ang pinarelease nila yung isa, si Mr. Gregorio de Guzman. Yung dalawa, inimbestiga. Pero yung isa na may abogado, pinarelease kaagad. So, hindi tayo nakakuha ng statement noon. So, I think we have to, the PNP has to be stricter in their investigation procedure, especially in rape cases. Alam mo, sana Mr. Tulfo, manggawa tayo ng public service dito para to protect our kababaihan. Tama. Ang batas sa rape, nakalagay nga yung rape, isang ground yun is if you have a man has carnal knowledge of a woman when she has been deprived of reason or unconscious. Pero sir, Hindi nakalagay doon ang use of drugs. Itong ating anti-rape law, Mr. Tulfo, 1997 pa ito. Opo. Hindi pa ito na-amend. Wala pa noon ng mga ecstasy at saka ibang droga na ngayon kumakalat. And I believe that if we have an opportunity, let us push for the amendment of this law so that we can amend it in such a way that any man
who takes advantage of a woman using drugs is liable for rape, whether may consent or walang consent. Alright, malinaw. Attorney, balik po si General Vicente Danao, ang hepe po ng NCRPO. Magandang umaga po muli, General Danao, sir. Yes, Sir Erwin. Good morning po. Kausap ko lamang po si Atty Bricks Reyes, ang abogado po ng pamilya Dacera. May sinasabi ho siya sa akin na sabi niya breaking daw ay umamin daw po si Colonel Sarmiento, yung medical legal officer ng PNP Soco South, na inimbalsamo niya muna yung bangkay ni Christine Dacera before niya i-autopsy or undergo sa medical legal process. Kaya sinasabi niya mukhang mali at dapat hindi pagkatiwalaan yung medical legal report ni Colonel Sarmiento, General Danao, sir. Opo, kung di po ako magkamali, that was yesterday. Opo. And isa nga po yun sa pinag-usapan namin kahapon on what would be the possible reasons. Bakit naman nauna nga naman yung imbalsamo bago yung pagkukuha ng specimen? So definitely po masisira lahat ng ebidensya na meron dyan. Ang pagkaalam ko po kasi, na-discover po yung bangkay as early as 7 or 8 po ng 1. Hindi ko po alam kung tama yung exact date. 1 po ng umaga. And kung di po ako magkamali, mga gabi na o madaling araw po ng 2, almost 12 midnight na po yata, nalaman ng lahat. So, I think hapon or gabi na nang nalaman po ng pulis din. And ang pagkaalam ko po, nalaman ng Soco is already 2 a.m. So, kung titingnan po natin yung lapse of time, sabihin na lang po natin na January 1, 9 o'clock ng umaga, nalaman ng Soco, 2 a.m. ng January 2. So how many hours na po yan? 24 almost. Baka po nasa bakasyon pa yan si Dr. Sarmiento at that time. Pumunta po siya doon sa bangkay, sa cadaver, the following day na. So that was already on January 2. So with the lapses ng oras, it's almost 24 hours po kung ito pong tamali. Bago po siya nag-conduct ng autopsy. Yun nga po ang isang tinanong ko dyan kahapon sa kanya. Bakit ganon? Dapat pumunta ka kaagad. Eh ang sabi niya, kasi considering na malapit na mag 24 hours, eh mas mape-preserve daw po yung yung bangkay pag inimbalsa mo. Sabi ko parang mali yata. Di ba't mas yan? Mas magiging ma-worn out o yung evidences at hand. Ang isang reason po na sinabi kasi sa amin is yung banta ng COVID. So sabi ko nga po, kaya nga po napag-usapan namin Chief kahapon, if there will be lapses on the part ni Dr. Sarmiento, definitely he will face the administrative case. Ayan po yung ipapangako namin sa inyo. So right now, General Danao, sir, pagkakatiwalaan pa ba ngayon ng mga otoridad yung medical legal report niya? Kasi kumbaga sa crime scene, tainted na. Ika nga, nadami ng laglakad-lakad doon sa crime scene. Kagaya nito, hindi na mapagkatiwalaan dahil inimbalsamo niya na bago niya inautopsy. At besides, sir, tama po ba na dapat intayin muna ang signal ng pamilya kung sige, iimbalsamo na yan or i-autopsy na yan? Tama po ba, sir? Kung ako po ang tatanungin niyo po kasi, especially cases like those, lalo na kung nakikita naman po natin that there is a foul play, ako siguro, kahit in the absence ng family, I will immediately conduct po yung yung autopsy, no? Although dapat po kasi, bago i-autopsy talaga, dapat yung next of kin, o kung sino yung may karapatan pong magbigay ng authority, yun po yung talagang dapat mag-go signal. Kasi po, pahatiin ang katawan dyan yung open lahat. Meron po kasing mga cases kung minsan, katulad po may mamatay tayong Muslim, no? Karamihan po kasi yan talagang ayaw nilang ipa-autopsy. Yun po yung isang mga naging dahilan dyan. Bakit po kinakailangan talaga yung authority po ng next of kin, yung dapat po magbigay ng yung signal dyan para magkaroon ng autopsy. Pero panghuli na lamang para sa kalpag-lilinaw, sir, ano ho ba tama po ba ang proseso or mali yung proseso na
i-imbalsamo mo muna bago i-autopsy or i-autopsy mo muna bago i-imbalsamo? Ako po, frankly speaking, dapat nga po, ang lagi kong sinasabi sa lahat po ng ating kapulisan, the very first 24 hours of any incident or any killings like those, sensationalized at that, dapat po, the investigator, the SOCO should always be there. If kaya nilang, they should be there in 1 hour, mas maganda. Why? To preserve the evidences at hand para hindi po makontaminate. Pero unfortunately po kasi nga talaga, tama yung sabi niyo, Sir Erwin, pagkang nakontaminate na po dahil unang-una, nung discover yung bangkay, dinala sa hospital, so ang dami na rin po pumasok sa kwarto, hanggang sa madala po doon sa hospital. And I think yung ating pong SOCO, kung saan po dinala yung bangkay, doon na lang po niya naabutan. So, ito po ba, panghuli na lamang po talaga, sir, ito po ba ang dahilan kung bakit nag-aalinlangan kayo? Since nung kahapon pa po, parang you are doubting at naiiba ang inyong opinion sa kaso na ito. Could this be the reason dahil dito sa report ng medical legal o nangyari? Kaya medyo doubt ho kayo? Actually, sir, hindi lang po yan Hindi lang po yan yung rason. When I look at the documents at hand, ako, I must admit, Sir Erwin, sinabi ko na talaga sablay.